So, ang gagawin natin ngayon ay magdodouble ating tools, ball hammer, at saka flaring tools. So, ito yung ating copper tube. I-double flare natin to. So, ang gagawin natin is double flaring para hindi siya malayo para hindi sumingaw ang ating flaring. So, ito ang pinaka the best na gagawin kapag nag-install ng 410 pag nag-flaring sa mga fittings. Una, lagay natin yung ating yung ating copper tube. Kahit anong size yan, 1/4, 3/8, 1/2. So ito yung first step. Then pupukpukin natin ang gilid niya paikot. Kita nyo? Okay, so binilog lang natin siya. Yan, pinukpok natin pa ganyan para mabilog. Then, luluwagan natin ngayon ulit para ibaba natin ng konti. Okay, para makuha natin ang tamang buka ng ating IP flare. So, konti lang iuusli natin. Ayan. So, ayan. Okay pa. So, hanggang maigi. So, ganyan siya. And pag nag-iipit kayo, unahin nyo yung mas malapit sa copper tube para hindi kayo mahirapan. And tsaka nyo ipitan ito. Yung mas malayo. Then, let's flare the tube. Ayan. So, putin lang siya guys. Ayan. Make sure you will tighten it so tight. Okay. Basta yun na yun. Then, shock. Para hindi kayo mahirapan magluwag. Okay. So, ito na guys. Kita nyo? Double flare. Now, kung medyo kulang pa, buksan, then adjust lang ng konti. Yan, so inangat natin lang siya ng konti para mas mabuka pa ng konti. So, ligpitan ulit. Mas maganda ito guys, lalo na pag ini-install natin ay mga 410 para makaiwas tayo sa leak. And in English, it's better to double flare our copper tubings in installing aircon using 410. Ano the purpose? Para hindi magkalik. Then shock ulit. Luwag. Okay, so yan na siya guys. Ang ating double flared copper tube. So, any sizes yan guys, from 1/4 to 5/8 or 3/4. Ayan, so ang ganda. So, na double flare siya. Ayan guys. So, thank you for watching. Please, don't forget to subscribe and share it to your friends. Or even to your companies.
to your companions para magkaroon sila ng knowledge and to learn about our flags. Thank you. Mabuhay po tayong lahat. Have a good day.